Hindi pa akong bumisita sa bayo. Bapaalam kong kung Ahem! Ahem! Mga aabangan sa FPJ Batang Kiyapo, ginamit na nga ulit ni Tanggol ang mulupitan niyang diskarte. Kaya naman nagtungo ito sa Pasugalan at itataya raw niya ang Star of Venus kapalit ng Pasugalan nila wika ni Divina na ang halaga raw ng pasugulan ay wala pa sa kalahati ng Star of Venus. Wika ni Tanggol na wag raw mag-alala dahil desidido raw siya, kaya naman kumasa sa hamon ni Tanggol ang mga kalaban nito. Kaya nasabi ni Tanggol gusto raw niyang ipaalam sa kanila na isahang laro lang raw yon at bawal humirit. At kung ano raw ang kalalabasan, yun raw ang magiging kapalaran nila. Samantala, nalaman na nga ni Rigor na nilaglag siya ni Roda sa Enlea kaya naman galit na galit ito, pati raw trabaho niya napapahamak. Bigla nga ito inawat ni Santino at ano raw ginagawa nito kay Aling Roda. Wika ni Rigor, namimihasa na raw itong si Santino, sagot ni Santino na ang yabang raw nito, porket polis raw ito ngunit baluktot naman raw ito mag-isip. Kaya naman nasipa ito ni Rigor dahil sa pagsagot sa kanya. Dumating naman si Tess at ano raw ginagawa nito kay Santino sagot ni Rigor na ba't di raw nito tanungin ang magaling niyang anak. Impyerno raw ang bahay na ito. At dahil nga napapariwara na si Santino, napilitan na itong sumama sa mga batang tondo. Wika nga ni Lucio, na kapag sumama raw siya sa grupo nila, magbabago ang buhay niya, at may pamilya raw siya dito. Samantala, ibang-iba na nga si Tanggol at mga kasama nito sa pagbabalik nila sa kanilang lugar. Namigay nga ito ng mga ayuda, pati pera sa mga kalugar niya, sa pagpunta nito sa bahay nila. Galit na si Tess at ano na naman raw nakasamaan ang ginawa niya. Sagot ni Tanggol na pinaghirapan raw niya ang pera na yan. Sagot ni Tess na kala raw niya hindi niya alam ang totoo, walang hiya raw ito. Simula raw ngayon kalimutan na raw niya na may nanay siya, nasabi ni Tanggol sa mga kaibigan nito na naiingit raw siya dahil mahal sila ng mga magulang nila. Sa pagpapatuloy ng nakaraang episode, nasabi nga ni Ping na ang ganda raw naman ng mga baril, ang bangis raw. At ang angas, wika pa nito na sobra swerte raw ni Tanggol, at tuloy-tuloy ang swerte nila, wika ni Raul na ang akala raw niya nung lumapit itong si Tanggol sa kanila, akala raw nila bibili lang sila sa kanya, napakaswerte raw nito at sa kanila ito napunta. Tugon naman ni Devina na totoo raw yon at iba ang swerte na dala niya. At nung una pa lang raw niya ito nakilala, iba na raw ang arrive nito. Tapos nakita pa raw nitong iba ito mag-isip at dumiskarte. Kaya lalo raw siyang napabilib. Sagot ni Tanggol na baka raw naswertehan lang. Sagot ni devina na ang rami na raw niyang nakaharap na tao. Sa kanya lang raw niya nakita na siya ang magdadala ng swerte sa kanilang lahat. Sa kabilang banda, isang babae nga ang di kilalang nagpapyo ng buong paninda ni Tess. Agad itong binayaran ng babae at binigay ang address kung saan ito i-deliver. Wika ni Roda na di ba raw freni na maswerte raw ang araw na yon dahil wala na raw ang malas na si Lena. Bongga raw. Samantala, nakahanap naman ng bagong trabaho at matutuluyan itong sila Latin Deng at Noy, sa dati nitong kakilala, kaya agad itong natanggap. Ngunit ang anak ni Cecilia na lalaki medyo hindi maganda ang ugali sa mga tauhan kaya nagkatinginan itong si Tindeng at Noy. Kaya pinakilala ni Aling Cecilia ang kanyang anak Kile Tindeng at ito raw ang magtuturo sa kanila. Sa pagdating nga ni Tess sa nasabing lugar, ilang minuto pa itong naghintay at naghanap sa babaeng bumili sa kanya. Samantala, payo nga ni Bullet sa amo niya na kung gusto raw nito palaguin ang pera may alam raw siyang lugar. Sagot ni David na yan raw ang gusto niya, at dalhin raw siya kung saan dadami ang pera niya. Samantala patuloy naman sa paghihintay si Tess sa taong bumili sa kanya. Ngunit napansin nito na mukhang nagsisi alisa ng mga tao, kaya nakiusap ito sa guard na may hinihintay lang raw siya at may i-deliver lang raw siya. Agad naman itong pumayag. Sa paghihintay nga nito, agad dumating si Ramon. Natanong ni Tess na ano na naman raw ang kailangan nito. At siya raw ba ang nagpabilin nun? Sagot ni Ramon na yan lang raw ang paraan para makausap siya. Dahil dito rin daw nito niligtas ang buhay niya. Wika ni Tess na pinaglalaroan raw ba siya? At natutuwa raw ba ito sa ginagawa niya? Ang dami-dami raw niya problema, at dumadagdag pa raw ito. Ang dami raw niya problema, sa anak niya, sa pamilya niya, sa asawa niya. At yun binabalanse niya. Kaya naman din na naiwasan ni Tess na ikwento ang mga pinagdadaanan nito lalo na't sa kanilang mag-asawa. Tapos pakiramdam raw niya lahat ng paghihirap niya walang kabuluhan at wala pinupuntahan. At pati pambababae ni Rigor na kwento na rin nito kay Ramon. At kung may patutunguhan pa raw ang lahat ng paghihirap niya, wika naman ni Ramon na sorry raw. Agad na umalis si Tess, ngunit hinabol pa rin ito ni Ramon, sa pagtawid nga ni Tess muntik na itong masagasaan kaya tinulungan ito ni Ramon, kaya nagpasalamat naman si Tess kay Ramon. Sagot naman ni Ramon na tatanggapin lang raw niya ang pasasalamat nito kung makakapag-usap sila ng mahusay. Samantala, wika ni Bulldog, dati raw nandurukot raw sila para makakain lang, ngayon raw sobra-sobra na ang pera nila. Tugon ni Dolfo tapos ngayon raw may droga pa silang ibebenta. Wika ni Enteng sigurado raw tiba-tiba sila niyan. Wika ni Ping, Tama raw yun tapos lahat daw ng yun ibenta nila sa Kiapo. Sagot ni Tanggol na hindi raw nila ibebenta sa Kiapo yun. Hindi raw nila tuturuan na magbisyo ang mga taga Kiapo. Minsan raw nakakagawa sila ng kasalanan para mabuhay. Pero wag na raw sana nila turuan ito magbisyo at maging tamad. Tanong ni Enteng, kung hindi raw nila ibebenta sa Kyapo, ano raw gagawin nila doon? Sagot ni Tanggol na bebenta raw nila sa mayayaman, sa malayong lugar pero hindi raw sa kiyapo, hindi raw sila magbebenta sa mga taong maliliit, at lalong lalo na sa mga kabataan. At yung kalahati raw ng kikitain nila, yung raw ang itutulong nila, wika ni Ping, na tama raw ba yun? Nawala na raw si Amanda at Primo, ang ibig raw ba nito sabihin may kaati pa sila? Sagot ni Tanggol na yung kalahati raw ng kikitain nila sa droga yun raw ang itutulong nila, dahil walang kwenta raw ito kung sa lang nila, sobra-sobra na raw ang kikitain nila. Wika naman ni Devina na baka pwede raw na maliit na bahagi lang ang ibigay sa kanila. Sagot ni Tanggol na marami raw silang pwede pagkakitaan, at ibalato na raw sa kanya yan. Wika ni Devina gaya ng ano raw. Sagot ni Tanggol, meron daw siyang naisip. Papasukin raw nila ang pasugalan. Samantala, hiniling nga ni Tanggol na kung maaari raw sana kunin na Mona niya ang Star of Venus. Tanong ni Devina na nagdududa raw ba ito sa kanya? Sagot ni Tanggol na hindi naman raw, iba lang raw kasi ang pakiramdam niya kapag nasa kanya ang Star of Venus. Wika naman ni Ping na baka naman raw para na itong si Amanda na walang tiwala sa kanila. Sagot ni Tanggol hindi naman raw at sobra raw ang tiwala niya sa kanila, iba lang raw talaga ang pakiramdam niya kapag hawak niya ang Star of Venus pakiramdam raw niya para siyang sinuswerte. Sang-ayon naman si Raul dahil may mga ganyan raw talaga na tao. Naniniwala sa pamahiin. Sagot ni Divina na si Raw ang bahala at gusto lang raw nito malaman na kahit kailan hindi raw niya pinag-interestan ang Star of Venus. Sagot ni Tanggol na alam naman raw nila na hindi nila sila lola kaya naman binigay ulit ito ni Divina. At ingatan raw nito at napakalaki raw ng halaga nito.